Lo, kung pinagano ti ko kintinay, kalap ko tinay, si babam. Now, Jake pang ba? Danala yan? Danala yan? Pero mi ka ba di ka ti kadwa mi nga vlogger ka. Oh. Kalap, apa yawo? Lupa sa tabag mo, brother. Apa anyo pinat wala. Anyo pinadas ti kwa? Te, Anyo pinadas ti di agtamo-tamo ko ngay ngan ti kwa? tao may. Nay. Brother na yo. Okay, ibi. Oh. Magaling sila Oh, Magaling sila na Okay. ng ano isda, yan. Yan ang magaling talaga. Talaga. Nyala. Oh, sige. Sige, brother. Umpisan mo na. Nyala. Bagay ba yan? Lagdaw. Tignan mo ba day, kung mayroon pang kumutog yan, talaga siguradong sigurado. Yan. Wala. Oh, mais. Oh, mais. Mais. Mais pa yung nahuli niya. May lagdaw pero maliliit. Ng pating. Kung wala naman pala dito, punta tayo magluluto sa gulay. Sige. Manay, sumali mo manay. Yan. Sige. Ang lakas ng buligan mo. Maya tao. Yeah. Apo. Ang dami Apo. Ang lalaking Yan. tao, Yun ang gusto ko. Yan. Walang ano. Ito. Ipon. Yung Ipakita mo yung huli mo, Brother Benny. Yes. Para makita ng Ito ang nahuli oh. viewers. ko ang lalaki. Okay. May bogi pa. Yan na po yung last na huli namin. Okay. Meron pa. Ang dami pa tayong ano. paghuhuli yung isda dito. Yan. Nagpindasinta naman yan. Parang paradise. Love me with all of your heart, that's a lot. Ras na ako dito. Don't give me your love. Yan! Ang laki Love me moment on an hour. Isang karpa. Love me always as you love me from the start. Give me with it at your heart. Bakit? Ano? Parang Bakit hindi mo na mahuli yung isda, nakapupukit mo mula, huhulihin mo ang isda Kasi masikip pala Okay. yung Okay, oh. sige. every day is blessings. Hallelujah, Jesus. It's blessing. Every day is blessings. Ay. Kanina lang? Tatilaan? Tati sirwagan niya ako? Kaman. Pangat. Dami na huli ng mga kuan kasama namin dito. Oh. Oh. Ang lalaki. Grabe, golden. Itong bullding na ito ay talagang Tignan nyo. Sulit. Sulit na sulit yan. Sulit pag ganito yung huli. Oh. Okay. Chamba. Takot may ang tabuko. Yan ang tabuko ni Tanay. Susunod ka ng tabukan. Grabe. Sino ang tabukan lakay? Susunod. Napanaglaingal. Ay si kama gaminti mang kukaginti ko niya mang dapulinti babana. Among na medyo makarkaryan dan kapan. Bilib. Talaga pang bullding. Bilib. Bilib. Apa nagagidan namin di kita. Laki. Grabe nga. Inyabot tayo niya. Gabgas nga talaga siya. Dapat Bilib. sa bullding ni gayo Dapat ito nga sa naala. Sige, alis na tayo. Sige. Purilaw kas kada ko, golden. Yan talagang Apa, sino bago na tayo?
Wow, Dagiti expert, dagiti expert. experted dagiti. Eksperto. Experto dito talaga. Ang muna Oo. hindi pa. Ang muna Muna, hindi basta talaga hindi kaadwan na lamlaws. Grabe. Basta laguna iti lamlaws talaga sigurado. So kasalukuyan niya pong iginagapos itong bangka na kanilang hiniram. So anong masasabi mo ngayon, Brother Ben Ines? Thank you very much sa inyong lahat mga kaibigan, kapatid, ka-sisters, ka-brothers, Luzon, Visayas, Mindanao, kinastamot sa digiti adayong nga lugar. Iti balasin taaw, kaya tagamyaman akmanan iting kaya panagbuya. Iti sang kabasit nga videos may manit tayo dito'y farm. Kaya anda kami dito karayan na iso nga nagsangat kadagiti impakat mi tatay nga tarik. Kaya dagiti pating nga kapsat, kaya dagiti kakadwami tatay diyay. Kaya madamdama sumakat damaten ta isuda iti may isang kadwami nga nagtabo-tabo ko litat tayo kiti isuda iti nadaan iti swerte nga nakaala kadagiti nakaadu nga ikan wenno lames iti daytoy nga karayan ni ayat. Yun, no? So gamyamanak iti kadume iti kaduyo nga buibuya iti Facebook page ni Brother Benny kita gyamanak manen. God bless us all kada kaya amin. Praise the name of the Lord. Hallelujah.